pala yung lola ko mga idol, oh. Siya yung lola ko na nanay ng tatay ko. Si Nanay Sing. At ito nga pala yung auntie kong maganda, si Auntie Puring. Wow! Grabe, ang ganda talaga ng daan ng Bulinaw mga idol, no? Yun, luto na pala. Takoyaki. Niluto pala si Bayaw ng takoyaki. So ito pala yung best seller ng takoyaki ng pinsan ko mga idol, no? Tignan natin. Wow! Tignan natin mga idol. Mga idol, no? So papauwi na tayo dahil wala pala kaming life vest. Ano bang tawag doon? Reflectorized vest mga idol. Life vest pala. Please save me. Reflectorized vest mga idol. May huli kanina, diba? Nakita nyo naman, may checkpoint. Baka mamaya mahuli tayo. 1,000 pa man din daw yung multa. Yo, what's up? Magandang tanghali mga idol. Alright, so joyride pala kami ni Mrs. ngayon mga idol, no? At papunta pala kami ng Bulinaw. So dadalaw pala kami dun sa lola ko pala. So dadalawin lang pala namin yung lola ko mga idol, no? Dahil matagal na naming hindi nakita. Kung alam, subit lang. Alright mga idol, so titigil lang muna kami ni Mrs. dahil may naririnig kaming kakaiba dito kay Red na pula. Parang may sumasabit dito sa may gulong mga idol. Tignan namin. Ano kaya yun? Parang may sumasabit. Wala naman. Daganan mo nga be. Daganan mo ganun. Baka dito sa harapan. Wala naman. Ano kaya yun? Mahigpit naman. Alright mga idol, no? So nakarating na pala kami dito sa bayan ng Anda. At on the way na kami papunta sa Bulinaw mga idol. So ito pala yung year-end gala namin ni Mrs. Bago magtapos ang year 2024, kailangan makapag-rides kami. Kaya magra-rides kami papunta sa Bulinaw. Tamang-tama kasi dadalaw din kami sa lola ko. Takto nag-vlog na rin ako mga idol, no? Para naman may vlog din tayo. Kasi may good news tayo. Malapit na tayong pumaldo mga idol. So sa lahat ng sumusuporta sa vlog natin, salamat sa inyo. At malay natin, di ba, makakapag-share din tayo ng blessings mga idol. Nanggaling sa ating pinaghirapan ng 4 na taon.
Grabe, napakabilis ng araw ng mga idol. Parang hindi mo na malayan, matatapos na naman yung isang taon. At welcoming year 2025 na, ng ilang araw na lang. At magbabagong taon na, so magbagong buhay na rin kayo kasama ko. Pero payo ko lang sa inyo mga idol, wag na kayong gagawa ng New Year's resolution nyo, kasi sigurado hindi rin yan matutupad. Paki-comment naman dyan sa baba mga idol kung ano yung mga New Year's resolution nyo. Sa akin kasi, ang New Year's resolution ko, magtitipid na ako sa gasolina. Hahanap tayo ng mas murang gasolina mga idol. Hindi nagpa-placer eh. Uy, what the hell? Shout out nga pala sa mga 5-star driver dito sa Anda, Pangasinan na bumabiyahe papapunta dun sa Manila. Alright. Ano yun? Hindi ko naintindihan yun. Ang ganda talaga ng daan ng Molino mga idol, no? At muli na naman tayo nagbabalik sa bayan ng Molinaw. Napakasarap talaga mag-rides pag ganito mga idol, lalo na pag kasama mo yung asawa mo. Ang sarap talaga sa buhay pag mayroon kang kasamang may ambag na gasolina mga idol. So ambag ni Mrs. kanina sa gasolina is 150. Sabi si Kuya, no, makasingit, kanina pa yan.
pala tayo mga idol ng takbo natin, no? Kasi kasama natin si Mrs. So ang limit lang natin is hanggang 80 lang tayo. Although alam natin na kaya naman ng Raider 150 na umabot ng hanggang 140, pero mas mainam na yung sigurado hanggang 80 na lang tayo mga idol. At least makakarating naman tayo sa ating pupuntahan. Katulad ni Kuyang nakakarong, chill ride lang. Marami kasing disgrasya ngayon mga idol, no? Lalo na kasi ganito, marami kasi yung nagpapaputok. Anong tawag dun sa lata, be? Anong tawag sa paputok na yan? Yung pinagdugtong nilang lata? Ay hindi ko alam kung anong tawag dun. Yung ginagamitan ng lacquer thinner mga idol, diba? Eh, siyempre pagka itong malapit sa daan, nagugulat kasi yung mga aso, kaya minsan tumatakbo sila dito sa may, o tumatawid sila dito sa kalsada. Kaya minsan yun ang dahilan kaya yung ibang motorista ay nadidisgrasya mga idol. So kaya tayo hanggang 70, 80 na lang yung takbo natin para in case man na may tumawid na aso, makakapan agad natin, makakapag-flip agad tayo mga idol, no? Malapit na tayo. Nagkaroon pala tayo dito sa Barangay Bulang. Bagay. Alright mga idol, no? So maghahanap lang kami ng mga parkingan namin. So mamaya na tayo pupunta dun sa kila nanay. Pero doon tayo magpaparking siguro sa may Catholic Church, dito sa may anong tawag dito? St. Peter yata to. Ay hindi. Kalimutan ko kung anong pangalan ng church na to mga idol, no? Basta simbahan ng Katoliko, yun na yun. Hindi ko kasi memorize eh. Pero akalain nyo ba naman kanina tumirik tayo sa gitna ng daan? Ay, maraming tao be. Hindi tayo makapag-park dyan. Ayun, sarado. Hanap tayo. Kaya nga. Pwede naman. Malis naman sila eh. Alright. Dito na siguro tayo magpa-park mga idol, no? Dito malapit kay nanay. Ayan. Itimat naman di pag katanda mo gulpit. Ha?
Saan nga tayo? Sige, baba ka muna. Sige. Alright, so hanap tayo mga idol. Parkingan. Alis na kayo, boss? Ay, paparking lang ako. Alright mga idol, no? Nandito kami sa bahay ng auntie ko. Alright, so nandito kami sa bahay ng mga tita ko sa lola ko mga idol. Dito sa Bulinaw. Ay. Ayun pala yung lola ko mga idol, oh. Siya yung lola ko na nanay ng tatay ko. Si Nanay Ising. Manutawan mo, Nay? Medyo may pagkaulyanin na siya mga idol, no? So 96 years old na pala si Nanay. Manong taon na ni Nanay nante? 94. Ay 94? Nagsubrak duwa. 94 pala. 95 to naman. Sino ay tatas? 95. Ito nga pala yung auntie kong maganda, si Auntie Puring. Bolero. Maganda sa pinakapangit. Ni Yanay. Alright mga idol, no? So dinalaw lang natin dito si Nanay Ising. So yun pala yung lola ko mga idol. Tapos mamaya kunti uwi na rin kami ni Mrs. Ha, grabe. Alright mga idol, no? So titignan natin pala yung niluluto ng bayaw ko, no? Yun, luto na pala. Takoyaki. Yun, nagluluto pala si bayaw ng takoyaki. Yun, no? Yan pala yung negosyo ni bayaw sa kani pinsan ko, si Nanet. Sabi mo ako saan yung pwesto ng bayaw? Sa Elpis. El Pescador. Pescador, tutuwing hapon. Kaya kung makita nyo yung mukha ni Bayaw, hanapin nyo na lang dun sa El Pescador. Anong oras kayo nandun, Bayaw? Alas 4 hanggang alas 8 ng gabi. Hanggang alas 8 ng gabi. Okay. May tindera kami doon sa yung pangalan ng pwesto Samantas Takoyaki. Samantas Takoyaki? Okay. Ayun, no? Sa dulo. Pinakadulo. Pinakadulo. Yun. So, bili na kayo mga suki. Nandun lang sa may El Pescador, pinakadulo daw. Samanta Bayaw, Samanta. Luto ni Bayaw yan, kaya masarap yan. Siya, oh. Anong mga flavor nyo dito, Bayaw? May octopus yaw. Ha? Octopus, ganyan. Meron din. May ham, cheese. Ham, tapos yung crab. Oh, crab. Oo. Meron din. Meron din Bayaw. Yun, no? Bukod sa takoyaki, ano pa yung ibang bento niya, Bayaw? Mga cake. Cake. Pang birthday. Yun, no? Kutsinta, puto. Dinadala nyo rin doon? Hindi Bayaw. Dito na lang. Pero order na lang yan. Oo, yung drinks, may drinks doon. Yung milk Pero tea. dinedeliver nyo rin? Oo, dinedeliver din niya yun. Deliver din. Online yun. Siyempre, yung sa likod ng napakasarap na takoyaki, yun ang pupuntahan natin. Ano ba yun? Ito. Yan ang may sala sa masarap na takoyaki sa El Pescador. Ay, mapangkadyay tatan. Ay. Ayan na tao yun ba, Awan? Adda.
Ito pala mga idol yung kanilang food cart na dinadala nila sa El Pescador, no? Samantas Takoyaki. Kaya kung makita nyo to dun sa may El Pescador mga idol, no? Puntahan nyo na lang dun. Alright mga idol, no? So may binigay pala sa atin nung pinsan ko mga idol. Siyempre hindi natin masasabi na masarap kung hindi natin titikman yung niluto ng pinsan ko na takoyaki. So ito pala yung best seller ng na takoyaki ng pinsan ko mga idol, no? Tingnan natin. Wow. Sa itsura pa lang mga idol, masarap talaga. O, titikman natin ha. Tikman natin mga idol. Sarap nga. Oh. Grabe. Lasang lasa mo talaga yung lahat ng ingredients na nilagay dito. Ang sarap. Ito yung pinakamasarap na takoyaki na natikman ko mga idol, no? Compared sa mga ibang takoyaki na kinainan na namin ni Mrs. Ito napakalasa mga idol. Grabe. Malasa siya, oh. Sarap. Wow. Mauubos ko to mga idol. Sarap mga idol. So kung gusto yung matikman itong takoyaki, no? Samantas Takoyaki, pumunta na lang po kayo dun sa may El Pescador mga idol, no? Makikita nyo naman yung postcard na yan. Samantas, ano ba? Special Samantas Takoyaki. Nandun lang sila sa pinakadulo ng El Pescador mga idol, no? Ang sarap, promise. Minsan lang ako magsabi ng masarap talaga idol sa mga pagkain. Pero ito talaga walang kasinungalingan, napakasarap. Grabe. So patitikman naman natin si Mrs. para hindi lang ako magsasabi na masarap. Diba Bayaw? Si Mrs. kasi mga idol, napaka anong tawag doon, napaka kunya sa panlasa, lalo na sa pagkain. Pag sinabi niya kasing hindi masarap, hindi talaga masarap yon. Kaya patitikman natin si Mrs. Tikman mo nga to, tikman mo nga. Tikman mo lang. Yeah, tikman mo. Kamay mo, Nay? Ay, milita, hindi ba? Bawal ko. Ano? Takoyaki. Tapos sabihin mo sa akin kung anong lasa. Sarap. Sarap. Ano yan? Okto? Anong nilagay na yan? Medyo makakapoy ipang ginilang sa de. Ano nanay? Hindi ba kapagsalita eh. Agawid kami, Nay. Tindawan na tao. Laki tindawan na na. Uy, tara na pag... Yan, wala tayong bes? Ha? Wala tayong Ayaw, bes. mga alas 6 na tata nagtilunan dyan. Ano? May checkpoint dyan, oh. Ang kaya nga. Tara na. Anong lasa? Sarap. Oh, di ba? Ang dating flavor na. Dahil? Ang dating flavor na tayo kabel na, Jess. Yan. Kanya? Mag-alas 6 na. Sige. Puntahan na kayo doon dahil mayroon talagang May tilunan. checkpoint isa na, oh. Patay na. Kanya na din te. Nay. Sumaro. Kami na, Nay, ah. Apa yun, Davis mo? Awan. Pagda ka to, oras na oras. Opo kami, Nanay. Tayo. Nay, gawit kami nay. Happy New Year. Bye-bye. Merry Christmas. Thank you, thank you. Thank you ante ah. Thank you. Ako din. Pasok kami, Nanay, Nay. Noel. Maatap. Oo. At
Bye-bye. Ano ba? Sarap, no? Oo. Saan? Ay, talaga nga naman. Bigat kumaba. Nagbayag kamot gamen. Kamaya? Kaya po. Kaya po. Grabe ang sarap. Oh. Sarap bi. Sarap na. Walang ganun doon. Iba yung lasa nito, Buds. Pangit ang lasa doon. Hindi ka doon sa palingke? Oo. Oh, ang sarap. Sabi ko sa inyo mga idol eh, pag sumisis ng tumikim, iba talaga. Ay, ito yung bestseller mo. Grabe. Ano yung flavor natin? Octopus and hamte yung meron ko sa inyo. Ay, Mix yan. grabe. Ang 6 pieces ko, 65. Sumat kayo mga lumulumog ka bayaw? Sumat kayo mga lumulumog ka? Pwede. Hindi ako na ba kuyin? Kasi kaya na mataway na sa timplara. Kaya na maglilinin. Awan, ang lakas ito timplada dyan at duma. Mahilig ka sana mang tesa. Oh, grabe. Ay, sobra. Ito, Bakit meron ka pa ba dyan? Tikman mo. kita ko mga idol oh. Puro takoyaki oh. Meron pa. Tuti oh. Ikam na agasang nuroket mo. Ay, baka hindi ka makan jubing. Yawid mo lang ng jubing yun. Ayaw May plastic mo na eh? May plastic tayo na natin. Si butter ko pag-iito ka na kayo. Alright mga idol, so uwi na kami ni Mrs. dahil wala kaming best mga idol, no? Alright mga idol, no? So papauwi na tayo dahil wala pala kaming life vest. Ano bang tawag doon? Reflectorized vest mga idol. Life vest tuloy. Please save me. Reflectorized vest mga idol, eh may huli kanina, 'di ba? Nakita nyo naman. May checkpoint. Baka mamaya mahuli tayo. 1,000 pa man din daw yung multa. Kaya medyo bibilisan na natin ng konti mga idol, no? Madalas malagpasan lang natin yung checkpoint mga idol na hindi tayo nahuli, masaya na ako. Hindi natin papatayin tong camera para makita natin kung mahuli tayo. Hindi. Ay, 5:30 pa lang. Di malay mo advance sila dito. Hindi, 6 daw. Ha? 6? Ay. So wala naman na yata. Well, we don't know. Sana wala na nga yung checkpoint. Wala na kasi nandito yun kanina eh. Wala na oh. Bakit dito ba yun? Oo, dito yun. Dito. Ay, thanks God mga idol. Nakaluwag tayo ng hinga. Baliktad yata ah. Nakahinga tayo ng maluwag. Yun. So may isang checkpoint pa pala tayong pagdadaanan mga idol. So papasok na pala tayo ng Anda. At may checkpoint pa sa boundary ng Anda Bulinaw. Sana naman makalusot tayo.
Grabe, grabe, grabe. Ayoko magka-violation mga idol. So, patinindigan ko ang bilis ng motor ko. Umabol na lang sila kung gusto nila. Alam ko na to, nasan ka? Ayun. Mahirap na, nakamags ako eh. Anong oras mo na be? Ha? Quarter? Lusot pa tayo dyan. Kasi ang oras ng paghuli nila ng walang reflectorized bus mga idol is alas 6. So quarter to 5, 6. So pasok pa tayo. Makakalusot pa tayo mga idol. So under bridge na rin pala tayo mga idol, no? Dito na tayo sa under bridge. Ay. Wala naman nag-aabang na mga pulis mga idol. Ibig sabihin wala pa. Pwede na tayo magdahan-dahan. Pasok na tayo. Sayang kaya yung 1,000 mga idol. Pambihira. Alright mga idol, no? So touchdown pala tayo dito sa Anda. Ay. Yung mga tropa natin sa may sintrom. Sana walang huli din dito. Parang may checkpoint ba? Ay wala. Kala ko may checkpoint na naman dito. Alright mga idol, no? So dito na siguro natin tatapusin tong vlog natin. At least nandito na tayo sa bahay ng Anda. At safe tayong nakarating. So maraming salamat sa lahat ng mga nag-abang sa ating mga vlog. So ito yung vlog natin na year-end gala sa Bulinaw gamit itong si Red na pula. Alright, so ingat po tayong lahat and God bless po.